Grabe guys, ang hirap ng dinanan namin doon. Under maintenance o under construction yung kalsada nila. Pahinga muna ng konti. Medyo malayo pa yung pupuntahan namin. Ilang oras pa? 40 minutes yun. 40 minutes. Kita nyo? 40 minutes. Abot pa kay gasolina ko. Abot pa. Konti na lang. Pahinga lang ng konti. Nakakauhaw, may tubig ba kayo? Wala. May mabibilihan ba doon? Sigurado malang tubig sa taas. Tadi. Oy, iwasan pa lang tag sa rita mikidagis ka na. Nako! Oh, pinano. Pagka naka-strip pwede ka ata. Wala. Sa wakas nandito na kami. Dito na kami sa barangay. Di ko alam kung anong barangay to. Tanong tayo dito. Kung saan. Pagnanapan Mactol? Ay datoy? Adayo pay? Ako tayo mismo? Okay. Kumusta ti biyahe? Adventure! Danog. Sobra ti rigat na. Daming bato. Tapos yung daan Oh grabe Di lang. pa Medyo maayos. madulas-dulas. Uwi na tayo. Ha? Uwi na tayo. Ang hirap ng daan. Sobra. Kawawa yung motor ko. Tignan nyo. Kababa-baba pa. Papunta na kami sa ano? Sa ano ba yun? Sa Mactol. Ay mga kasama ko. Si Emer at saka hello. guide Kunkuns. Eh Kunkuns. Kunkundit. Joke lang yun. Siyempre kasama namin siya. Siya yung nakakalam yung pupuntahan namin. Ito pababa kami pero sure ko lang pataas. Dito na ako hihingalin. Hindi talaga kaya ate pasang akin. Promise. Tapos na motor lang wen. Grabe nga. Masakit sa tuhod! Mas lami lang. Santa Fe nga paliko-liko dati ah. May na yung tuhod mo. Magdurolin ka sa baba. Grabe. Okay, nice. Ang ganda. Ang ganda. Adventure talaga. Ayan no? Okay, yellow. Talaga pala may ginawang daanan dito. Mangangayayat yung tuhod ko. Wow. Here Sulit. Grabe. we are. Kaya dalim. Manong apit ijay. Kenneth. Ay jay. Ay, tos. Ha? Nagawit ka lang yun. Ayaw. Ayaw. Ayaw ko na. Ayaw. Sa kayak. Kayak na kitain. Api tinawag dati nga Mactol Falls ko ya. Mactol dati nga ganda eh. Yung panaganda kita Hindi, yung mataas. Mactol. Ay Mactol. Hindi madadati nga sa Balinganagan na. Data. Ata talaga naganan. Taas. Kaano pa yung nalukatan atoy? Nabayagin. Nabayagin. Ako pa yung tinak-accidented to yung nal-miss kas jay. Awan. Eto, mama challenge mamaya ha.
Ate, yung bagada nga Umulang at tabako. tabako. Ay, ayarjunig na? Eh, Ay, tabako mismo ate yan? sabay sa ulit mo. Ayarjunig na. Eh, So, ti usa rin ta kuya, beta. atoy. Eh, tapos Tapos, tapos. ana ate ngay? Apo. Apog. Tapos. Kasana pa men toy? Mananghal, guys. Mun unang ngalikon. Pati pakibungin mo ata. Ang ko goodbye na atoy, adun sa launay. Gudwan. Kasano goodbye ni Tagatek? Eh, agad eh. Tapos, ay buo ate pati atan. Ibalot ko toy. Eh, tapos apugang subat si. Sige bye. Son. Ampo yan ado. Basta full vomit ate. Apin nalabaga kanya yo. Lumabagamit lang guys. Makawap. Mga pa-earth. Digang ha. Gagamin na eh. Lumabaga. Napay, yung tubog na. Uy, dito bigtang supra magamit. Basta. Ano bubble gum? Ano ba mang kuya? Awan ng tubuan na iyan. Ay! Tabako. Guys, enjoy. Nakaka-enjoy mag ano, mama, nga. Kung ano sinubyanan eh. Masali ako dito. Mama challenge. Pero nasobrahan ko yung kan. Apok niya. Kaya binabalik ko. Yan po yung waterfalls. Napakaganda. Swerte-swertehan lang ang pagpunta rito. Kung summer daw, kukunti ang tubig. Pero ngayon, patapos kasi yung ulan, kaya eto, medyo maraming tubig. Ito yung pinaka-main dito, meron pang waterfalls dyan sa baba. Sabi nila malalim daw dyan, gusto ko sanang pumunta. Ana ati makitang PJ nga to. Ana pwede makita mi no ka. Karayan ajay, sino ka? Sunod lang ha. Ay, sa adati ko ana ajay, adati ano tawag nan waterfalls PJ. Awan. Dapat pagdamangan dia highway. Okay. So RGD Karayan. Uy, Aji darantay na. Pagagapan natin danom, ya sure. ubog ajay win no ano? Ubog lapit sa Madi. Awan pagsukatak. Ayaw. Wala akong damit na pagpapalitan. Malamig ang tubig. ayaw maligo yung mga kasama ko. Wala daw silang mga dalang damit. So baka ako na lang siguro maliligo. Kaso nga lang, hindi naman ako marunong lumangoy. Sarap pa naman ng tubig oh. Sayang. Paano kaya to? Maliligo ako. Promise. Nakakapagod. Simula pa lang parang ayaw na pero sulit naman. Mga ako na lang siguro guys pag maayos na yung daan. Kasi mahirap yung daan ngayon. Maraming bato. Parang ayaw na pero natuloy pa rin kami kahit mahirap. Para lang makita tong Mactol Falls. Alright. Kinakatawan ko.
Ang layo. Ang hirap ng daan, baku-baku. Wala, iniisip ko sa ang ganda nito. Kakapagod. Pero sulit, ang ganda oh. Kaya guys, pasyal kayo dito. Just visit Mactol Falls located at San Pugo, Nagtipunan Quirino. Pero medyo malayo-layo rin konti. Pero sulit to. Sulit. Ang ganda ng view. Guys, punta po kayo dito sa Nagtipunan, San Pugo, Nagtipunan Quirino. Ang ganda oh. Guys, uwi na tayo. Paalam na kayo. Bye! See you next vlog. Huwag niyo makalimutan na subscribe and like, comment, and share. Tara na.